Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bagsa ko mga orat ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya. Kaya pakatimpos tanong sang kaya, ulan-ulan na Ramadan, tariman yan nakita no sa mga pipi agalabak tanong, sa mga puasa tanong, sa mga sambayang tanong, sa mga tarawih tanong, sa mga sadka tanong. So kaya ba't tanong sa Quran? Allahumma amin. Oryanan na pirabuaya gawi mga bangsa ko na eleksyon man. Anto na mga day ko kumana si iko abadad tanuron sa Pilipinas kakagis kita nun na may to tanwa mga Muslim sa Pilipinas ino mga day mapapakaya mga pagtano saya so mga ulama tanon na aya pa kaasalagyang kaya intikhab gyang kapag eleksyon nagyong kuto din yan kapapakay o ginasabab sang kutwa at na mga sabab kailangan nag-importante ya matahqiq o di na mapakamuayan barat yan nagyong kuto akhafut dararain kailangan na matahqiq tanong yung mas may ito ikabinasaan na susabagi ko mga ulama tanong na inipaliugat yan ng kutwa kapamang padu ibarat yan sagyang ka na naingat tanong sa ranaw na paleta na ron matawa ay mga datusan na mga Muslim walhamdulillah ino mga di upama kaya mga datusan na mga Kristiyan mga kufar ino mga di tagumpi aranaw o di na ino mga di kumpian piupi aranaw o di na kugupan niran sa Islam di mawatan o basiran makagup ko agamatan o agama Islam. Inun tana ayan napkapilitan no nagyang kuto mga datu tanong sarana. Urian yan, apya si Sheikh Ibn Uthaymin na ayawi sa unang doon ko kumanagyan kaya kapamang sa eleksyon na mialoy niya na paliugat ang kuto kapamang amay ka ska na may laing kaad na kapapatutan datuon sang kutwa inged may lang pa maas kanyan na patut ama datu sang kutwa inged andudunun so kamapian o pagtawon dudunun so kamapian o inged na sa ang kaya mga inged tanong sa Del Sur na matatalubagi sa mga tao subhanallah matatalubagi agyang kutwa mga tao paganay ang mga tao elidas na ron Allah subhanahu wa ta'ala na mga tao api pasairan subutuiran sang kutwa apya antawa onon adato di iran pagilain o pakompia antawa ka pagabinasa di iran to pagilain ay pinaka-importante kiran na ad na makwera na piraka gay paganayalong po kanong mga tao na elidas na ron Allah subhanahu wa ta'ala ino to nakagay mga tao ay adiran kapikir so kamapian o ingad mga tao ay adiran kapikir agyang uta kapagumpi itanong ko inged mga taway adiran kapikir so kapag usur agama tano agama Islam na ilidas tano kiran Allah subhanahu wa ta'ala kaya dito miya marataya nagyang kutwa katawan niran ang kutwa pili iniran adato pembaloy kasabapan sa kakumpi eko inged kasabapan sa kakumpi eko pagtaw ay mala nakapakausur agama tano agama Islam ikadua kaklasya mga tao na mga tao miyang pagsiran sa eleksyon nagutumindo siran sa dato iran sabab sa maiilairan ng kutwa dato apakaumpiya ko ingad napanginta ko Allah subhanahu wa ta'ala siya tanong mapad kaya dabu apalaguyan tanuron kaya kapapagintaw tanong sa Pilipinas na diyan kaya demokrasi diyan kaya kapag eleksyon dad na palaguyan tanuron oy nakagisabab sa da palaguyan tanuron na tumok man na makabututa uli na makapilita sa dato ama iilay taw nagyang kutwa ad nagagaw niyan ad nakapadiyan ranon niyan sang kutwa pagtaw ad na awid akalyang ko kapakausuruing ad na awid akalyang ko kapakadayam ang agama tano agama Islam adin aranon niyan ko pagtaw mailay tanuron di tanon niyan palalimang ko mga kabnar tano mailay tanuron pagabangan tanon niyan ko mga kabnar tano mailay tanuron amara imaratabat sang kutwa kiptindig niyan kung nganin akap kaarasi ko mga pagataw niyan mailay tanuron amala imaratabat ko agama tano agama Islam natamang pasamiling aging kana lagi danan adato na kailangan na may butunganan oy kailangan na matandukanan di tanong makasayang sa diyang utang mga taway gira na miyolo la saranaw napakagiro tanong andes su mga dato isina edad na pakagma ko mga dato isina edad na pakasangan ko mga dato hangga ino ka anto na bunta laki butong ka ino mga day bandaya bunta laki butungan aging ko tapi pasang mo butong ka sang kutwa di nga katawan o pakompya pakabinasa di nga katawan o awid akalan ako suda di nga katawan o paman na ayaw o kaya butungan na sabab sang kutwa pera ka inibigir ka subhanallah na ano man kapag nanalong sa dato yaya kaya butungan ng kutwa di nga katawan o pakabinasa pakompya agyang kutwa dato apa nanalwan na ka Orian yan na pananaluan ka subhanallah ikadua na ba anda padga ko mga tawa dasiran buto
Oy, dasiran buto ka kagi aya ka eleran sang ka eleksyon na haram kupita tamanan haram ubon ka pamang ubon mamang padagyang kuta muslim. Oy, nadasiran buto. Na may buko na pagkaulaulas niya na andi sa mga dato. Isa na daya maka kuang ma, isa na da miya kasulbong mga dato. Isa na da miya kapagawid akalong mga dato. Ino nga pag-isa sa mga dato, ida ka buto, da ka pili sa mapi adato. Oy, o sa kana miya kapili ka sa mapi adato, miya kataban su dato ka. Na matatando ka anta onon italwa na ka adato. Hay dato ami. Biyutuan na miska sabab sang buto ka ilamer ka amapya. Nang gulalan na kaagyong kuto mapya ama ilamer ka kuda amer ka pan kabutoy. Naginan ipatot ang mga bangsa pamaorot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Oy. Ikatlo kalumpo ka naging utang mga tawa ay ka iliran sang kay eleksyon na haram. Di ka pakay. Subhanallah. Apya si Ikumaso Yusuf alaihi salam. Sumaso Yusuf alaihi salam. Na miyaga play sa kadatu si Iku datu sa Misyar. Miyaga play sa kadatu si Uda datu sa Misyar. Kagi mailay niya na kakabina sa pagtaw, kakabina sa ingde. Na piyaga playan niya nagyang kutwa kadatu. Ang baloy sa kanyan sa sanaan o datu si Iku mga kauyagan. Oy. Diyon ko to adato apiaga pelayan niya na kanaba Muslim. Diyon ko tayo na kanaba Muslim. Kanaba iya bitikan ni ron na kanaba Islam. O gaid na kanaba inisagda Allah subhanahu wa ta'ala sang uta kaya pagapalay niya nun. Inunta na miyagin turo sa Yusuf alaihi salam. Oy. Subhanallah. Na mga dalilan sa pagariakan tamang pasasakitan no na matatagutan no sang kay aderpa may tutan ron ibilangan matatagutan no sang kay aderpa ay bitikan no naging kay kapageleksyon nasaki sa maiilaitan wa deto apatot odi na adin upama kapakararan niya sang kutwa mapi adato malaigagaw malaikapdi malairanon adna awid akalian ko pagtaw kana bagito matag katero kana bagito mga amis si katero Akiala yaman naging kaya mga amisi katero na may buka madato na da. Subhanallah. Natamam sas ka na ad na mailing ka at ito adato. Apan dato ang tanong yan. Nabutuin ka pagariakan. Okay. Butuin ka pagariakan. Kapara ad na di tanong ikapagapasan ko babu mga awid akal sang kai ay ingat tanong. Akatawan tanong. Suda to ipinakamapya. Ipumangnis ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi sudah to naronon mapapadalam agyang ito kamapian o ingad upang makamapya sudah to. Sudah to naronon mapapadalam so kabinasaan o ingad upang makabinasa sudah to. Na pamimili ka sa dato ka. Okay, subhanallah. Isa din sa mailayak na miya makapiapi ang mga dato sang kaya masa. Upang manasukya mas anong bil amat ako. Na kanabakan kapambantuga sa ging ka na municipality akapay. Kami akabaling ako kiran. Ya kamu ang ukiran, kenapa ukiran ka pembentuga na sunsukya pa kung tudagian kan na mayor sa naka-islaman asi Mayor Hamzah hafizahullah na miya pia na kapkailay ako sang kutwa may to akap kasalin o ingad si iku kapangawiyagan si iku kapagagama miya pia na kapkailay ako ron kagi ko paganay ako maka sumbayang sa gyang utama sa gitiran ko paganay mamayor siransan na subhanallah di kasapulo so di isang bayang sa gyung utama mas kita. Ugay na kayo kung makapiraragon akapakaunto diyan ay nisugo yang ko pagtawag yung kuta kapanambuyang. Nagira mi sambayang nga magrib sang kuta mas kita diyan iteron. Napkamumsa ka kapagiro ka. Lagi duyaw alungan na di maat subhanallah kada kliran. Lain yung manuto so kamapian na siya buko dato. Na upama ka na mamimili ka sa mapi adato na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pagkapya ang kai aing tanong biiznillah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum.